Nay, luto na pong tanghalian? Malapit na anak. Halika nga dito. Maupo ka't kakausapin kita. Ano po yun, Nay? Gemma, anak. Nagsumbong sa akin ng ate mo kanina. Sinabihan ka raw na ipahinga mo yung mata mo sa kakaselfon. Sa halip na tumigil, sinagot mo pa daw siya ng pabalang. Hindi naman, Nay. Ay, tandaan mo, lagi kong sinasabi sa'yo ha. Respetuhin mo ang ate mo. Dahil kung namatay ako sa panganganak sa kanya, hindi ka mabubuhay. Lagi mo yang isaisip. Opo, Nay. Hindi pwedeng hindi na pagsasabihan, ha? Walang ibang magmamalasakit sa'yo kapag wala na ako kung hindi ang ate mo. Cecilia, tapos ka na ba sa ginagawa mo? Patapos na po, Nay. Bakit po? Ay, tulungan mo yung kapatid mo sa assignment niya, ha? Nakatulog na sa kahihintay sa'yo. Ipapasa daw sa teacher yan bukas. Ano na naman ba to? Iba't ibang klase ng ulap. Nasa libro naman yan Pwede din niyang i-google. Ay, turuan mo nga, anak. Ay, naku, Cecilia. Nag-iisa yung kapatid mo. Buti nga't nagkaroon ka pa ng kapatid. Akala nga namin ng tatay mo magiging solong anak ka. Akalain mo? 15 years bago ka nasundan. Ay, naku, Nay. Yang si Gemma, tamad lang yan mag-aral. Kapag tinatamad, sa akin aasa. Ay, basta. Tulungan mo. Dadalawa lang kayong magkapatid, ha? Sino pa bang magtutulungan kundi kayong dalawa lang? Opo, Nay. Gemma! Ligpitin mo nga itong mga manika mo sa sala! Ate, hindi pwede. May fashion show sila Ganyan talaga yan. Kalat-kalat kasi nagmo-model. Ligpitin mo na nga muna! Bakit ba kasi? Hindi ka naman inaano ng dolls ko Darating nga kasi si Rod. Walang malalakaran dito, tignan mo. Nakakalat yung mga manika mo unless gusto mong matapakan lahat yan. Ayun, kaya naman pala. Darating yung boyfriend niya mukhang paa. May sinasabi ka? Wala, ate. Sabi ko, liligpitin ko na yung mga manika ko para hindi matapakan ng bisita mo. Mabuti pa nga. Nay, tumahan na ho kayo sa kaiiyak. Hindi pa din kayo kumakain. Nag-aalala na po ko sa inyo. Kagagawan ito ng ate mo. Hayaan nyo na ho si ate. Baka ho talagang gusto ng mag-asawa. Graduate naman na po ng college si ate. Pero hindi pa sila handa. Wala pa silang sariling bahay. Siya lang ang nagtatrabaho. Hihirapan ho talagang makahanap agad ng trabaho si Kuya Rod kasi high school lang ang natapos. Nay, matanda na ang ate. Desisyon niyo na po na mag-asawa na. Hayaan na po natin siya. Anak, ang gaganda ng grades mo Pinagbubuti ko talaga, Nay. Lalo pa't graduating na ako. Sabi kasi sa eskwela, yung mga employers daw kapag may aplikante sa grades nakatingin. Malamang. Kasi nga naman, wala pang experience. Grades lang talaga munang basehan. Aba, kapag tinignan ng mga kumpanya itong grades mo, anak, tanggap ka na agad. Ang nanay talaga. Bilib na bilib sa akin. Kaya lalo ako nagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili Abay, syempre. Oh, ate, napadalaw ka? Oh?
Kinapos ako ng pambayad ng renta eh. Humira muna ako kay nanay. Noong nakaraang buwan, kinapos ka naman ng pambayad ng kuryente ah. Oo nga eh. Medyo gipit lang talaga lately. Ikaw, Gemma, kumusta ka na? Okay naman ate, maayos naman yung trabaho ko. May boyfriend ka na? Wala pa ate. Sus! Sa dami nang nanliligaw sa'yo, wala ka pang sinasagot. Wala pa ate. Pumipili pa ako ng maayos. Ay nako, Gemma. Tandaan mo ang kasabihan. Kakapili, baka mapunta ka sa bungi. Biruin mo nga naman. Kamakailan lang kahit boyfriend wala ka. Ngayon, magpapakasal ka na. Ang bilis ng mga pangyayari, no? Nakahanap na kasi ako ng matino ate. Importante kasi sa akin na maayos ang mapapangasawa ko. Gusto ko ng tahimik at komportableng buhay may asawa. Alam mo, pangarap naman lahat ng babae yan eh. Ako, pinangarap ko din yan. Hindi nga lang nagkatotoo. Well, good luck sa'yo, Gemma. Sana nga ay swertehin ka sa napili mo mapangasawa. Mahal, pag-isipan mo. Maayos naman ang kita ko eh. Para sana matutukan mong mga magiging anak natin. Sa bagay, gusto ko din namang maalagaan ang mga magiging anak natin. Ayoko din naman na yaya lang makasama nila maghapon. Kapag iniisip ko nga, ang swerte natin dahil kaya nating mamuhay nang ikaw lang ang nagtatrabaho. Kaya nga, may bahay na tayong sarili, may sasakyan, may kunting ipon sa bangko. Sige, magre-resign na ako para mas maalagaan ko kayo ng mga magiging anak natin. Di simulan na natin gumawa ng anak. Higa dito. Mahal, ano ka ba? Hello? Hello, Gemma. Oh, ate, napatawag ka. Madaling araw na. Gemma, si Kuya Rod mo, sinugod ko sa ospital, hindi makahinga. Kumusta naman si Kuya Rod, ate? Ito, nasa ER nga kami. Maraming test na kailangan gawin, Gemma. Pautangin mo muna ako. Ibabalik ko din. Ate, may konti akong naitatabi dito pero pambayad namin sa insurance to. Ibalik mo ha? Oo nga, ibabalik ko. Huwag kang mag-alala. O Gemma, napadalaw ka. Ate, kumusta na si Kuya Rod? Ayun, malakas pa sa kalabaw. Pumunta sa kumpare niya, birthday yata. Hanggang umaga na naman yun sa inuman. Ate, ang laki ng TV niyo dito sa sala. Ay, maliit pa yan. Yung sa kwarto naming mag-asawa, nako, doble ang laki. May TV din sa kusina para, alam mo yun, pag kumakain, nakakapanood din. Buti pa kayo. Kami, isa lang ang TV. Sa sala lang, saka mas maliit dito. Mahilig kasing manood ng TV yung Kuya Rod mo, kaya ginawan ko ng paraan. Ate, kaya ko napadalaw kasi bayaran na ng insurance last week. Nangako ka na ibabalik mo agad yung pinahiram ko sa'yo nung nagkasakit si Kuya Rod. Ay, wala pa akong pera sa ngayon eh. Kapag nagkapera na lang ako ha, ibabalik ko agad. Oh, ate, mukhang ibabalik mo na yung pambayad namin ng insurance ah. Naku, hindi pa. Gemma, may problema kasi ako. Mapuputulan kami ng tubig kapag hindi ko nabayaran ngayon. Baka naman may naitatabi ka dyan. Naku ate, alam mo namang hindi na ako nagtatrabaho. Yung sinasweldo na Ben, naka-budget na.
Sige na naman, Gemma. Mapuputulan kami ng tubig ng kuya mo. Matitiis mo ba naman kami? Konting halaga lang naman yung kailangan ko. Ay, naku ate. Ibabalik mo ha? Oo, ibabalik ko naman talaga. Buti naman nakarating ka, Gemma. Wow, ate, ang bongga naman ng ilaw nyo. May pa-chandelier pa kayo sa sala. Buti pa kayo. Kami, simpleng bumbilya lang sa sala eh. Naku, inutang ko lang yan. Hindi ko pa nga nababayaran. Ay, nagulat ako. Ang cute naman nila. Nag-aalaga ka na pala ng aso, ate? Oo, pampawala ng stress ko yung mga yan. Parang ang dami naman. Naku, 8 lahat yan. 8? Kami nga, kahit isa hindi makapag-alaga. Naiisip ko pa lang nagagastusan na ako. Maselan pa sa pagkain. Naku, hindi lang yun. Pinapag-grooming pa yung mga yan. Biruin mo yun? Ako nga hindi makapagpa-parlor. Saka kapag nagkasakit, parang tao din. Na-confine na nga yung 2 yun last week eh. Grabe naman pala. Hindi talaga namin kakayaning mag-alaga ng ganyan. Ay, mabuti pa. Mananghali muna tayo. Tara. Wow, ate! Meron bang may birthday? Anong may birthday? Sobra ka naman. Ang dami kasing pagkain. May appetizer, 3 klaseng ulam. May beef, may isda, may gulay, may dessert, may prutas pa. Ano ka ba, syempre? Kailangan man namin options. Ganyan naman talaga dapat, di ba? Naku, hindi ate. Sa amin, 1 klase lang ang ulam. Minsan nga, pangat pa. Pangatlong init hanggang maubos ang mga tira. Ay ako? Hindi ako nagtitipid sa pagkain. Mabuti nga't pinapautang naman ako lagi ng mga suki ko sa palengke. O siya, kumain ka na, kain na, kain na. Ate, bakit mo nga pala ako pinapunta dito sa inyo? May problema kasi ako, Gemma. Alam mo namang dadalawa lang tayong magkapatid. Hindi ko lang yung matatakbuhan ko. Ano yun, ate? May nagalaw kasi akong pera ng kumpanya. Kailangan kong ibalik bago ko mahuli. Kasi kapag nalamang nadispalko ko yung pera, tsak, matatanggal ako sa trabaho. Ate, ano naman yung pinasok mo? Saka, bakit ako? Bakit napasama ako sa problema mo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre ate mo ko. Diba, ang kabilin-bilinan ng nanay, lagi tayong magtutulungan. Sino pa ba ang lalapitan ko kung hindi ikaw? Ate, kumusta ka na? Ito, jobless. Di mo naman kasi ako pinahiram para mapalitan yung nagalaw kong pera sa opisina. Yun na nga ate. Jobless ka. Bakit dito pa sa mamahaling coffee shop tayo nagkita? Sana sa fast food na lang para mura-mura. O kaya sa bahay niyo o sa bahay namin. Titipirin ko pa ba yung sarili ko? Stress na nga ako sa nangyayari sa buhay ko. Tsaka paminsan-minsan lang naman. Paano na kayo yan ate? Paano na ngayong wala ka ng trabaho? Di mag-a-apply. Pasasaan ba at matatanggap din ako? Habang wala pa, di raket-raket muna. Utang sa mga kaibigan, ganun talaga. Dear love, magtulungan. Dalawa lang kayong iniluwal ko sa mundo, kaya magtulungan kayo. Yan ang laging sinasabi ng nanay sa amin ni Ate Cecilia. Dahil wala daw kaming ibang matatakbuhan, kundi ang isa't isa. Gemma, dahil ikaw ang nakaluluwag-luwag, ikaw ang umalalay sa mga pangangailangan ng ate mo. Pero hanggang kailan? Nakakapagod. Lalo pa't nakikita ko kung papaano mamuhay si ate at ang asawa niya. Masyadong maluho. Napaka-irresponsable. Buti sana kung sila lang ang napeperwisyo. Ayoko naman na pati kami ng asawa ko ay magkaroon ng problema dahil dito. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko,
Anong gagawin mo? Nahihirapan na ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!